So, pasok na tayo. Tingnan natin kung ano yung ganap sa loob. Sasabi ko na kanya 50%. Ang gaya, ang laki ng ano nila, ng ano nila, ang laki ng so hindi ko lang alam kung nasaan na yung ano yung group na sinamahan ko kanina. So ito yung ganap dito. So try to locate natin sila ha kung nasaan kasi parang wala na yata ako sa kasamahan. Anyways, try natin na. So naka-qualify. Yung typical na ano, mga estudyante talaga ano. Ayun. Ay, may mga ano rin pala. So ayun, pinagsasama-sama na lahat. Kanina kasi Bulacau na yun. Lahat na yan. Sir, sir! Public Secondary School from DepEd Talisay. And the other side, Magalang, Isod, Hanap ako ng mas magandang ano, location para overview, pero lang wala akong makaano. Kasi sarado yung building sa taas. Ayun. Sana ano kung bukas lang makadaan ako sa ano. Kasi hindi naman. So, susubukan natin. Saan tayo pwede nakapwesto? Para yung overlooking talaga yung nakikita natin sa baba. Kasi mahirap lang tayo. So, wala tayong magkalipad na ano. Guys, ang hirap kasi wala nga akong ano, maipalipad na camera. So, ganito lang gagawin ko. Tataas ko na lang, which is hindi ako sigurado kung makukuha lahat. Well, sana nga makukuha lahat, ano. Pero ang lapad kasi ng area, kaya yun. Hoping lang, sana. Ayun. So, pinagsama-sama ang mga iba-ibang barangay. Mula sa iba-ibang barangay. Tapos, ayun. Ayun, may pakaway pa siya. Ayun. Sila Magala, ikan sa Gaisano parking area. Ito tapos ang public secondary school of DepEd Talisay. Hindi mo makuha lahat. Karong kataon Magala, madapat karong dito ang mutangan. Atong makita first time Magala atong ipasudaya ang mga kandidata sa Miss City of Talisay o Miss Queen of Talisay. Ato ka ng atangan Magala. Guys, gusto ko lang i-correct yung sarili ko. Kanina sinabi ko kasi parang government employee. Actually, pinagsama-sama silang grupo ng mga NGOs at saka non-government organization at the same time mga government employees. So, iba-ibang sectors. So, mali pala yung sinabi ko na I'm sorry guys. Well, anyway, narinig ko ganun sa announcement galing sa taas. Ayun, dun sa nag-announce. Ayun. So, hindi lang pala ito sa government but also for the lahat na invited na mga NGOs na as long as nasa boundary siya ng Talisay City. Sa Talisay City. So guys, so nagtipag-datingan tayo yung iba. So mamaya, hindi pa kasi kompleto, meron pang mga blanco na ano mga space. So mamaya, isa-isa natin kukunin natin lahat yan mamaya ha. Okay. So yun guys, nagutom. So kain muna. May patinda dito si ate. Ayan. May mga pa-burger siya, pa-hotdog, tsaka juice. So, kain muna tayo guys. So, ang hininta natin yung iba. So, Palitang hotdog. hindi ko alam kung breakfast ba tawag dito. Yun. We'll see later, okay? Okay lang ang kainit ni Haring Adlaw. And of course, nagala na ito ang ground karon puno kini sa kulor. Kaya kada tuig magala dan kadaghan o nagabagak ato ang mga participants.
Wow! Kato dagi effects gwapo yun ang i-timing daw ginig ana bunto gidayon ha. Ladies and gentlemen, Alan sa barangay, Dr. Alan Bukaw. Naka-timing ang spinner madalas to ang effects mga. And of course, joining us Guys, kasi alay lakad nga, so syempre hindi maiwasan na mapa-induct yung mga official natin. Ayan. So pati si Mayor, napasayo na rin si Mayor. Ayan. And also our city councilors.